Yung tama po ay palaging mga babae. Nakita mo yung babae. Nako po, a moment. Aamuin ba niya yan? Ay, ang bango! Bawal yan, tanga. Ay, wow, namamakyo pa. Fire. Dito na papasok si Detective Conan. Bagong ahit, bagong galit. Okay, dadaanan natin ang mga sukot o sulot ng mga memes ngayong linggo at agad simula, di ba? Kaya ako nag-ahit kasi handa na akong masira ang aking muka sa mga cringe sukot. Papadala nyo. Agad simula. Galing kay Dolfinio, Pinoy parents choosing a good investment. Skip. But when does this game get fucking good? Sabi ka na eh! Sukot! Ito. Mga magulang na ginagawa retirement para anak nila ha, yung utang na loob mentality o yung malaki sa at parang backhanded to na compliment. Parang yung mga pangit na ano, yung pag may boyfriend ka din, di ba yung mga garon rin na okay lang na pangit siya, at least mabait. Doon mo na alam eh, pag tinanong sa'yo na, gwapo ba siya? Mabait. Naintindihan naman niya ako. Sukot. Oy, wow. Oh, siya, wingman. Huli ka, boy. Kita, real na real. Huling-huli sa akto. Huli pero di kulong. Ito ang Pinoy core to for build. Sukot. Sige, magdaya pa kayo ngayon. Sige, wala pa tayong sulot. Kiss or slap? Lap. Kiss or slap? Kiss! Ikaw! Kiss or slap? Pwede iyot. Ano ba? Naman! Mga inuuna nyo. Sige lang. Sukot. Sige, kiss or slap. At least may choice ka pa. Pag nabuntis ka, wala ka ng choice. Pumasok ako sa school at pag-uwi ko ng bahay, tinanong sa akin, bakit daw matabang yung binili kong hotdog? Sinabi ko sa kanila na hindi ito hotdog at ito ay pagkain ng aso. Hindi ko nila ginawa talaga nilang hotdog. Bakit? May slice pa. Ayan, may natira pa, ipiprito pa sana. Nakalimutan ko ibilin na pagkain pala ito ng aso. Gaya ba magtago ng pagkain ng aso? Nabili ko lang ito ng ₱10. Ay, mabebenta nyo na ng kitang ice candy. Di ba? Sulot yun. Ito, touch move, sulot din. Dahil very good. Diba may hawak niya, di ba? Isang tunay na gentleman. Kiss mo, kiss. Kiss bago matalo. Walang move yan na mali. Imposible, babae. Sunod. Aamuin ba niya yan? Oh. Touch move! Yan lang, hap, sarap. Wala, may kabila pa. Leche. Ito ang Pinoy core build, diba? Mapagmahal sa ating mga driver. O, mga sinasakyan natin, ha? Ingat. Para yung kaninang babae, diba? Kiss or slap. Lap-lap lang, ha? Wag iyot, please. Sunod. Putang na bata ni... Mahirap labanan ng kami-hami yan. Kami-hami, maghugas ka ng pinggan doon, boy. Asarin mo pa, sige lang. At sure ka dito na, diba, na hindi niya gagawin yung retirement fund yung anak niya. Kasi close sila eh, very close. Very good. Sulot. Sa wakas, may mga wholesome din tayo. Security guard! Hey! Yung mga walang tatay. Yung mga hindi iniwan ng tatay nila, ito yung tatakbuhan nila. Maraming salamat. 25 years old or younger na may 5 anak, kamustahin? Sila Rizal. Broken family yan. Oh, napakasawa niya si Josephine. Nasabi ko na dati, that in-invite din nila ako for bowel judgmental. Hindi ko trip yung style nila doon, kaya hindi na. Tapos hindi naman din mataas yung bayad. Siguro kung nag-startup ka pa lang, naiintindihan ko naman pumunta ka na para magkaroon ka ng traction, pero di naman natin kailangan. Josephine broken. Bracket po yun. Ito mukha ni ate, hindi na-appreciate yung joke. Bracket family. Kung meron dito. Broken family. Connect na rin. No, di. Bracket family. Ganito na lang, Inches. Ano bang... Wait lang, pangalan niya Incest? Seryoso ba? Ang dami-dami pwedeng pangalan. Baka galing sa princess, pero isang letra na lang. Pulis ang abot Sabi mo mo. kanina, naiinggit ka sa mga classmate mo dahil maganda ang buhay. Nabuntis siya na Nasa tingin maaga. mo. Ayan. Iyot or slap? Ano bang mga pangarap mo sa sarili mo at sa iyong mga anak? Siguro po sa sarili ko, kahit wala na po. Sa mga anak ko na lang po. Hindi ko ito maintindihan. Ba't hindi? Pwede ka pa naman magkaroon ng pangarap pa. Bakit? Pag nagkaanak ka ba, wala ka ng pangarap? Pag nabuntis ka, wala ka ng pangarap? Sana makapagtapos sila ng pag-aaral. Pero bata pa si Inces eh. Hindi pa huli lang. Marami ka pang matutupad 25 sa years old? pangarap mo. Marami ka pa? pang magagawa. Pwede ka pang mangarap, Princess. Lumayo po sa barkada, sa bisyo. Yun lang
Sandali lang, hindi naman lahat ng barkada bad influence. Relax ka lang. Malay mo ikaw, busy ka magtrabaho, kailangan nila lang kausap. Andiyan ang barkada. Siyempre may mga barkadang tukmol, may mga barkadang basagolero. Naiintindihan ko, pero huwag naman in general na lumayo ka sa barkada. Minsan pa nga mga barkada mas malapit sa'yo kaysa pamilya mo. Mas nakakausap mo. Hindi ka ginajudge sa bawal judgmental. Tama si Boss Joey. Batang-bata ka pa, meron pang panahon. Oh, si Big Soto nga. Ang iyong mga pangarap. Kasi yung ang magandang irigalo natin sa mga anak natin, yung tayo mismo okay tayo. So alagaan. Para hindi nyo kunin sa mga anak nyo, mga pagkukulang nyo. Ayop At kayo. Shoutout mo mga anak mo. Mensahe Sige. mo na lang sa kanila. Ayan, mensahe mo. Lumaki kayo mabuti, huwag mag-drugs. Huwag manood ng Bold ni Wally. Oh, si ABC. Ace, sana mag-aral ka ng mabuti. Dahil alam kong ikaw yung makakaahon sa amin sa kahirapan. Noko! Ayan na naman, ahon sa hirap. Wala pang kawisyo-wisyo yung anak mo. Mayroon na siyang pangarap na hindi naman sa kanya. Porsigido para gumanda yung buhay natin. Nako At saka po. bata ka pa. Kahit bata ka pa, may pangarap ka na Hindi! talaga. Sukot! Huwag mo na rin kalimutan kung hindi mo Bakit? masabi sa television yung paghingi Bakit? ng Yung mukha ni Maine? Correct. Pwede mong gawin yan pag uwi mo kasi Bakit? Bakit responsibilidad ng anak mo? mas gagaang kasi meron kang taong Bigati. natatakbuhan. Ngayon kasi nahihiya kang lumapit sa Buti kanila. din naiintindihan ni Pero Ace pag to. naging okay kayo, mas magaang yung takbo, yung blessings, mas tuloy-tuloy yan. Okay? Halika na. Tsaka ang bata mo pa insist kayong mag-asawa, may pagkakataon pa para palakihin o Correct. pagandahin ang inyong buhay. Yes. Saka bata pa si Blake, huwag natin ipasa sa kay si Ace, huwag natin ipasa sa kanya yung responsibility. Correct. 7 years old pa lang si Ace. Tama. Huwag ipasa responsibilidad sa anak. Ginawa nyo retirement Thank fund. you. Thank you. Thank Pinapalis you. na siya. Thank you. Alis ka na. Me. Tangina, naglabas ng retirement fund. Okay, tapos na yan. Sunod. Toxic Filipino culture. Kapag umiiwas ka sa gulo, ibig sabihin nito. Kasi siyempre walang mamamarites yung mga kapitbahay mo. Kailangan ng drama. Boring ang buhay. Trabaho buong araw. Pag hindi mo ako binigyan ng drama, gagawin kong retirement fund anak ko. Sige, hindi ako magpupursige. Sulot. Sunod. Kaya hindi nila alam yung record holder niyan, yung pinakamahaba. Oh, Francis M. Kaya nga naubusan ng hangin eh. Uy, Francis! Hello! Love you! Love you! Tangina talaga. Men. So ako doon. Isa talaga may mga palyan joke si Joey. Lalo na ngayon na, di ba pang masa naman yan? So, ewan ko, bebenta ba ang dark humor sa isang upbeat na branding nung show. Pero alam kasi nila, hindi nila pwede pagsabihan si Joey. Ang buhay ko ay parang yung joke niya kanina. Pero okay lang, naiintindihan ko naman. Nakaka-appreciate naman ako minsan ng dark humor. Tulad yung kanina sukot, eto sulot. Dahil binawi nung meme. Yung meme na yung bumawi pa, di ba? Sabi ko sa'yo, meme ang magmamahal sa'yo. Hindi ka gagawin retirement fund yan. Hindi ka gagawing bangko. You are my Fire. the one desire. Believe when I say that I Meron siyang libreng echo effect. Kasi patay na siya. Naku, sumabay ka. tell me Multi ka niyan. what, tell me what, Pinoy core talaga to. tell me what. Pagkatapos magpursige sa buhay, mamamatay lang din. Yan ang tunay na Pinoy core, di ba? Sama-samang mamamatay para mga joke ni Joey. Sulot. At sa punto na to, dito na papasok si Detective Conan. Isip maigi. Tinago ba niya yung e-bike niya? Yon mga master, ganito kasi yan. Kagabi, natulog yung utol ko. Tapos naiwan niya sa labas yung kanyang e-bike. Alauna na daw ng Okay lang e-bike, wag lang iyok. ang isa ko pang utol. Kaya naman, dahil si Raulo siya, tinago niya to sa second floor ng bahay nila. At eto na, may naghahanap na. Hinahanap na nila. Ayan na. Oh. Ayan o. Ayan, hanap sila ng hanap, pinatutunog. Hindi yan naririnig. Nagharap na lang tropa eh. Two heads are better than one. Ayun na, meron pa silang aso. Pocha, meron silang maamoy na aso yan. Bigyan mo yung aso ng ng pang-amoy doon. Hindi bintang Kasi sisip pa yung addict sa inyo niyan eh. Kukunin niya ngayon yung susi. Tapos, mag-a-alarm siya. Tingnan niyo yung gagawin niya. Napakalupit niya ni Johnny. Baka Detective Conan yan. Ito ang isa pang Pinoy core build. Mga ginagago ka ng mga kabarkada mo. Kaya ito pinalalayo kanina ng nanay. Detective Conan. Napakalalim ng pag-iisip na yan gano'ng kalalim ba balon yan? Kahit philosopher na mga Pilipinas ay hirap pa mag-calculate dito. Malapit na niya makuha nakatingin siya sa taas Oh, huwag mo tignan. Ako po lang ako dito kuya. Okay. Ay po. Ayun na. Parang ina.
Ayun na, alam na. Alam na niya. Pag interconnect na niya ang mga ideya. Detective Conan, ayan na! Last episode na to. Alam ba, trope? Alam ko, tatalo na to eh. Yeah, mukhang ikaw ang malilibre ng pulutan mamaya dahil hayop ka. Sulot to sulot. Here comes Lewis Hamilton Love the jeepney down face the back straight. He's got a slipstream. He almost touches Verstappen. They almost make contact. Ganun din yan, ganyan din yung usok eh. Tara lang, mabubura yung likod mo eh. Sulot, Pinoy Core Photo Cards. Yep, pleto mo lahat. Yep, yung Paki na edit, magaling. Kilala iba dito, puro si Cardo halos. Si Main, di ba? Naiintindihan niya. Sulot. Napaka-boring naman dito sa bahay. Makapagkape nga muna sa labas. La, ito ba yung trending sa TikTok? Nakakatakot yung nasayaw. Mas nakakatakot mawala ng e-bike. Pero pwede na. Nahabol kaya to? Baka naman nabulin ako nito. Durabo sa mukha. Okay, go. Stay tayo dyan. Thank you, night. Ayan na, maputa na yan. Ayan na. Mistop. Nakita Ayan na. mo. Suga! Nabuli ako. Tapos hinabol ka niya ng gumagano'n pa rin. Sulot. Yep, ito ang beggar culture in the Philippines, diba? Hindi na umihingi ng piso ngayon mga nanlilimos. 20 na kasi barya na din. Walang kwento mga nanlilimos sa ibang bansa. Kulang ang limos sa amin. Ika-gaslight ka pa niya, sabihin niya. Para mga ibang magulang. Diba yan? 10 piso, wala na ako mabibili 10 piso, 20 mo na. Pinoy core build, sabi ko sa'yo eh. Bawal yan, tanga. Ay, wow, namamakyo pa. Jason! Galing. Hindi ba alam ng mga to? Naiintindihan ko kunyari itong dalawa di nagdadrive. Bobo, di driver. Naiintindihan ko eh. Pero yung driver nila mismo, yung may-ari ng sasakyan, di ba? Para makakuha ka ng lisensya, di ba may test yan? Kukuha na rin ako eh. Hindi mo alam na hindi pwede kung hindi mismong sasakyan yung magpa-park? Tao ka, Autobot ka ba, Nay? Ha? Autobot ka ba? Sasakyan ka ba? Ayan na, ako, wag mo lalapitan yan. Eh, abab yan. Tagasaan mo! Tagasaan mo! Hindi pwede yun, ma'am. Kahit aga-aga niya. Ano to? Shoutout sa Anabu! Ako, mukhang may pinag-aralan pa. Nakay ka. Pure Gold Anabu, shoutout sa inyo. Meron kayong mga baliw dyan. Mga polis. Oo nga. Bawal save spot. Bawal po yan. Hindi po to memory card. Save spot eh. Mahilig sa patintero si ate. Oh my God, sukot na ako dito, men. Sa tagal nila nagtatalo dito, kung umikot na lang sila, siguro meron na isang panlumabas pa dyan. Malaki naman tong lugar. Galing. Hindi, bawal naman yung save spot talaga. Hindi, nagpaparaserve siya, bawal. Bawal yan. Bawal save spot. Alam mo, pag ganito mag-react, mga tambay ng Twitter yan or na mga tambay ng Amerika, mga galing state. Oh my God! Don't you know? Gumagano na yan. Ito lang sa Pilipinas to. Sino pa yung mali? Sila pa yung may lakas ng loob na magmagaling. Ito, sigurado ako proud na proud sila kasi napasave spot nga nila yung kanilang kasama. Ginugulpe si Boss Jason. Si Boss Jason ba yung nasa kotse? Boss Jason, bilib ako sa pagtitimpi mo. Sa totoo lang. Kung may pag-asa pa mga Pilipino, di ba sa init ng ulo kasi, di ba minsan mapapaaway ka. Bilib ako sa'yo. Siguro iniisip ko lang na hindi worth magpagod para sa dalawang monggo pass na to. Nakagigil talaga mga kitong tanga. Dapat yung mga kinukuha yung lisensya, tapos sinusunog. Yung dapat yung mga tinatago, hindi yung e-bike kanina. Sukot! Kung nagustuhan nyo yung video, i-like nyo to para mas marami pa tayong magawang mga sulot o sukot. Tsaka mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa susunod na ganda upload. Ako'y tayo, ikaw ay akin. Hey! Basta panig! Ano, pinahawakan ako gago. May multo dito. May Serbian lady ba sa likod ko? Hey! Tayo lalim na puti! Ilaw! Sukot na patoy pero nabuhay ng meme. Magaling. Sulot! Nakalimutan ko na nga yung tunog nito. Okay, maraming salamat. Sunod. Talaga ito rin kagaling makahuli ng mga nasa posisyon na nag-aabot ng pera para makuha kayo ng gusto. Ito kasi mukhang galing na sa bagong ligo si ate. Kotabato, ano ba yan? Paliguin nyo muna. Bagong hilamos lang. Hindi pa nga nag-aalmusal. Basta kabilang na nabigyan ng ayuda eh. Sulot dahil napatawa mo ako. Nako, ito na naman. Skip. Hindi. But when does this game get fucking good? Hindi. Pagod na ako mag-gaslight. Magaling kayo, Marky. Baka nagdadalayan ka lang yung ng bigas na nakita ng babae. Nako po, above moment. Sending po. Yan na. Mga babae lang talaga magpapagawa sa ito eh. Ito kasi, babae ng babae. Above moment eh. Ayun lang yung matinda, no? Diyos ko naman.
Isang lipo lang. Ayun din yung gustong gawin kanina nung, nung kotse. Hindi siya makaisang liko. Humarang din na A-above. Diba? It all interconnects. Mga A-above talaga. Ay, dami. Oo. Ayan na kikitain niyang babae. Oh. Lako, huli ka boy. Ayan ang bigasan, oh. Ano yung bigasan pero ang bigat mo sa pakiramdam ate. Ayan yung bigasan, guys, oh. Pili na ako, ah. Naging vlogger bigla si kuya. O bahala sa'yo pre. Ako na ako magkasabi ng hayop sa kanya kasi di siya pwede may pag-break sa akin kasi di naman kami. Sukot. Sunod. Hey, what's this? Hey, you are my friend now. Hey, baby. Let's go. Bahala na. Let's walk. Amen. Bugo. Agad. Gago. Sulat. Hayop ka. Pasaya mo ako dun sa katarantaduhan mo. Pinoy Corbid, yung mga kupal. Buta, may dancer yung mga umiinom mo. Pucha, daig pa Pegasus. Ang dami mo pwede pag-tiktokan doon pa sa harap na nagiinuman. Ayan na, may tumayo na. Batuhan mo! Ay, kala ko mahampasin din ng kama. Tanggal amat sila nung nakita kanila eh. Nainis lang sila sa nagagawa mo. Sukot! Sarad! Galing kay this dude Tagalog mother effers kapag nagkasalita. Bisaya! G-atay! Eh! Natuto na ako Bisaya, hindi siya Bisaya, okay? Bisaya, okay? Ito nagbibigay ng saya sa akin. Magkakaroon din pala tayo ng Bisaya vlog para naka-like yun yung video para mapabilis. Buti na lang, pinaalala mo. G-atay na mo. Yan ang Pinoy core natin di ba? Buong lahat ng dialekto matadaanan natin. Pwede Gcash? Sabihin mo yan pag nandun ka na sa pinto sa langit. Sabihin din sa'yo ni San Pedro. Paano ba ako makakapasok sa langit? Bawal po Gcash dito. may nakita kasi kaming may nakita kaming nag-joke ka daw tungkol sa yung bibigay ka sa offertory natin. Hindi ka totoong Pinoy kung hindi ka galit. Tama na ako, napakaraming ganyan. Hindi ko alam anong konteksto ng photo pero Filipino mentality, Pinoy core yan. Pinoy core, toxic Pinoy core mentality. Yun na yung title ng video. Hindi na lang sila maging masaya. Ano ba, post pa ng post social media? Bakit ko proud sila sa sarili nila? Hindi naman na sinesend sa'yo. Hindi naman to para email na sinesend sa'yo para sa'yo. Diba? Kung nadaanan mo, di lagpasan mo lang. Maging masaya ka. Or totoo ka pa. Nakikita ko mga kaibigan ko na gumiginahawa sa buhay o nakukuha nila yung mga matagal na nilang pinapangarap. Nakakatawa, diba? Di ko lang anong klaseng crab mentality. Pero masarap ka naman. Pag kunyari siguro, pinopost niya yung pagtae niya, yung pagpunta niya sa yan. Siguro, medyo sukot na yun. Medyo kailangan mo na siya i-block. Okay lang yun. Sunod. Ano ang past tense ng say? Ay, ano po? Aray ko, hayop. Sinabi? Nasabi? Say. X. Anak? X. X. Mali. Layo na. Will say. Future tense ngayon, diba? Saying. Anak? Saying. Saying. Mali. Said pala, said. Kala ko Tagalog. Hello? Say, go! Ang dami. Mali na kayo. Goodbye! Tagal. Say, alam ko eh. Mali. Set! Okay, set. Okay, hindi ko na kaya. Mas okay na to kesa yung kiss or slap or iyo to. Ito na lang. Pagpaganahin natin ang utak natin, ha? Maraming salamat. John Wick! Sin mahina. John no sleep na lang pala. Naku, meron niyang papatay. Maraming papatay yan. Sinong aso pinagtripan yan, ha? Sulot! Dahil napasaya mo ako. Pero gusto ko Pinoy core talaga eh. Nagiging budget tayo. Maraming salamat, Sulot. Ang paninigarilyo ay di basihan kung ikaw ay masamang tao. Pero kung magnanakaw ka na lighter. Yes, of course! A true gentleman. Paano ka? Mas hindi nga isa. Sinubukan ko yan kasi ano lang ako, naubo lang ako. Hindi na. Gusto ko pa umakyat na hagdan ng hindi hinihingal. Kaya wag na, tinapo ko na lang. Sunod, maraming salamat. Sulot. Dahil binigyan mo ako ng magandang mensahe para sa ating kabataan, di ba? Okay lang mag-kiss, okay lang mag-slap, pero huwag kayong mag-iyot-iyot na maaga. Siguro nyo nasa tamang pag-iisip. Ano to? What the? Parang Mario. Pero ito yung core, ito yung core build natin. Boots of speed yan eh. Para mabilis ka makatakbo sa basketballero mong boyfriend, the fashion icon. Isipin kagana talaga sa iya kasi maganda ka eh. Pagpangit ka, maasin. Ba? Yan toxic Pinoy culture. The toxic Pinoy core. Pag maganda ka, pwede ka magmukhang tanga. Pag mukha kang tanga, tapos nagsuot ka ng pantanga, tangang-tanga ka na talaga. Tangang-tanga na ba kayo? Ito galing kay Rhea, man. Meron ka bang Ganun yung kamay niya. batiin sa ating audience? Go ahead. Sarili ko lang po babatiin ko. Magulang ko. Nakagirlfriend. Palagi sa akin. Kailan nagiging tama
ang mali? At kailan nagiging mali ang tama? Uulitin ko, kailan nagiging tama ang mali? Sagot ako At dito. kailan nagiging mali ang tama? Para sa akin po, ang tama at mali ay magkasalungat. Yung tama po ay palaging mga babae. Tapos yung Tama! mali po ay laging Yung nag-send sa messenger. Hindi, yun yung sasabihin ko eh. Pero mas maganda sana doon, ang mali ay nagiging tama pag babae. Pero pag mali ang lalaki, mali talaga yan. Panalo! Number 1 ka, boto na kita agad. Ngayon, tama ka na. Thank you so much. Tama ka na, Kla. Gul above yung host, pero marami. Giga Chad moment, magaling. Saludo sa'yo. Naway sana maging tropa mo yung kaninong boyfriend na pinagbigyo sa bigasan. Yung intense na yung laban, tas titirahan ka lang ng ganitong tira. El Banan. Yun. Puro airball type. Basta lang shoot eh, di ba? Hindi naman kailangan maangas ka eh. Ang point ng laro ay makashoot. Ang hirap supal-pali niya si patas eh. Whoop! Nolok. Para si Manny Pacquiao tayo pinakabasurang form pero nasushoot. Ganon. Nag-shoot yan. Pero nanolok eh. Palawan Baller. Shoutout sa inyo. Yun na naman, 100 na naman. Pauwiin nyo na yan. Tapos na ang pusta. Sulot. Mga aesthetic Pinoy core. Mga hamon lang sa buhay ang bala kong talunin. Yung naglalakad ka lang tapos may motivational quote. Nautusan lang ako ng nanay ko. Nabigyan na agad ako ng motivational quote. Ito yung Chungking Express Aesthetic. Sukot. Sunod. Filipino kids could be certified to buy the required text. At least meron kang tatay, di ba? May ibang mga tao dyan, wala mga tatay na pwedeng silang pagkalasingan. Fatherless. Ayun na nga. Ito, sukot din to. Yabab. Yabab moment. Ay, ang banga. Ang banga naman. Oh, my baby, Hello! Sukot! Isa na nga lang ako matulog. To jeep ni ayan na nga. Yep, yan ang Pinoy core. Yung mga ipis. Mga ipis sa jeep. Nauulol na. Kala nila, na naman. Mga dinosaur na naman yung kasama nila. Mamimiss ko to pag palitan yung mga ng modernized jeep. Americans are great at solving Rubik's because they have history of separate. True. Tunay, totoo naman. Sulot, panguli. You'll remember the time SpongeBob took the bad guys natin. Ano ba ang salita sa Bacoor? Bisaya lang din ba? Lahat na wala sa Metro Manila, automatic Bisaya sa akin. Cavite, Ohio ng Pinas. Okay nga pala, Cavite nga pala to. Maraming salamat. Doon tatapos yun. Sino ba nanalo ngayon? Sulot o sukot? Comment nyo na below. Paulo na mamaalam. Kaya, shoot!